Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina ng mga kukua sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoma na naantabayan sa internet asin sa Facebook page, Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Kulong sa laog ning 6 na bulan hasta 2 taon umulta sa kantidad na 500 sundo 5,000 asin parehas na pagkakakulong asin multa ang penalidad base sa PD 953. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sarong makakalikasang aldaw pa sa giraray sa satuya mga paraan tabay. Enot po sa gabos, gusto kong bation ang mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan maigos asin matibay ming direktor na si Red Francisco E. Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services ARD Ronel B. Astor, kay Assistant Regional Director for Special Concerns ARD Adona P. Sandiego. Siyempre po sa mga kaibahan ta dyan sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin sa Environmental Management Bureau sa pamamayo ni RD Girly Abu. Marhay na aga po sa gabos na mga naghihilingan sa tuyang Facebook Live asin para dangog po kan DZGB. Asin syempre po mga kaibahan ko digdi sa RSIG, si Ma'am Ancy, si John, si Mabel, si Shelo, asin si Judy. Ngunya na bulan in Marso ay pinagdiriwang ta ang Women's Month kung saan pinapahiling ta ang dakulang parte asin kakayanan kan kababaihan sa manlain-lain na aspeto kan sa tong sosyedad. Ang mga babayi bako sa na po ini mga haligi kan pamilya kundi haligi man kan pag-usuwag asin proteksyon kan sa tuyang kapalibutan. Lalong-lalo na po ngunyan sa panahon na mas grabe ang epekto kang climate change. Actualmente kahapon po 43 degrees Celsius kita digdi sa Albay. Sobrang init na po talaga. Kaya kaipuhan ta an mas dakulang partisipasyon kan gabos, lalaki man po o babayi sa pag-ataman kan sa tuyang kapalibutan. Kaya po sa programang ini kaipuhan ta an paghiras kan inspirasyon gikan sa mga leader na nagpapahiling kan kababaihan na may kapasidad asin dedikasyon na maging parte kang solusyon. Kaya maugmahon po ako talaga asin maswerte kita at tayaon ko niyan sa satuyang programa ang saro sa mga babaying leader na tunay na ehemplo nin kababaihan, nin kakayahan, dedikasyon asin integridad sa serbisyo publiko. Kaibahan ta po ngunyan ang Assistant Regional Director for Special Concerns, Ma'am Adona P. Sandiego. Good morning po, Ma'am Adona. Yes, good morning, Miss Joanne. At sa lahat po ng ating nakikinig at nanonood dito sa ating programa. Ma'am Adona, sabi ta po kasubago, ang Marso, iyo po ang Women's Month. Ngunyan po, proud kami sa imo na ang sarong babae, iyo po ang Assistant Regional Director for Special Concerns kang DENR. So, Ma'am Adona, bilang po sarong babae na namamayo sa sarong importanteng ahensya, arog po kan DENR Bicol, paano po nindo mailalarawan ang sa indong personal na eksperyensya sa larangan ng pag-ataman sa satuyang kapalibutan?
Yes, oo. Alam mo, Joanne, bilang isang babae, talagang gusto ko talagang maipakita kung gaano din ka-dedicated ang mga babaihan, lalo na sa pangangalaga ng kapaligiran. Hindi lang dahil sa tayo ay isang babae, magulang or nanay, asawa, kapatid, o kaya ano yan? Yeah, kapatid, oo. So, kaibigan, ganyan. Pero, nandoon kasi ang babae kasi, una ang kapaligiran symbolizes ng nanay, di ba? Mother Earth, ganyan. So, makikita mo yung significance ng kababaihan in terms of protection and conservation of our environment and natural resources. At kami, at ako, proud ako bilang isang babae na nare-recognize na ngayon na malaki din ang kontribusyon ng kababaihan sa pagpapalaganap ng ating kalikasan, kapaligiran at kalikasan. Hindi katulad ng maunang panahon na parang babae ka lang, diyan ka lang sa bahay or something, lalo na yung mga hunting and gathering communities, very defined ang role ng mga kababaihan na nando ka lang sa likod ng ikaw lang nag-aasikaso, samantalang yung mga kalalakihan ay nag-hunt at naghahanap buhay. Pero sa ngayon po, nabibigyan na ng importansya yung role ng kababaihan, lalo na sa pagpapangalaga ng ating kapaligiran at tikasyaman. Tama ka talaga, Ma'am Ado, na kasi si Mother Earth, babae, siya ang representante, ang simbolismo ng mga kababaihan ng ating kalikasan. So, Ma'am Ado, na kasi po, siguro, tig-iisip kang mga tao na pag forester, pag mga nasa bulod, mga nagsasakat sa bulod, naiisip siguro nila mga lalaki ang nagsasakat duman, ang mga very involved mga lalaki sa field kang forestry, sa field kang lands. Pero Ma'am Adona, since babae po babae din po ako, ano po ang nagtulak sa imo sa napilion ining klase kang propesyon? May driving force po ba sa imo, Ma'am Adona, kung nata po napili mo ang environment sector, ang satuyang DENR? Yes, oo, makulay ang nung mga panahon na yon, ano. While I was studying sa college, isa sa mga paper ko ay man's misuse menu. So nakita natin kung paano ah, babalahura o naaabuso yung ating kapaligiran at ang ating kalikasan through just sa mga observations natin, ano. So sa mga pag-aaral nakita natin, at isipin nyo nung in the 90s, ito yung height, 80s and 90s, ang height ng environmentalism dito sa Pilipinas. So talagang involved yung kababaihan, lalo na sa pagpapalaganap. So pakikipaglaban para maiayos natin ang ating kapaligiran at tikasyaman. At doon nakita ko na, sabi ko, I would like to be in that sector, sa environment. In fact, nung nagpasok ako sa environment, nagsimula po tayo sa pinakamababang posisyon because during that time, that was the attrition law, no? Wala masyadong nung nandun na pala ako sa DNR, ano, wala masyado siyang promotion. So nag-start tayo sa pinakamababa. And I enjoyed my work kasi yun po ang aking pinaka-advokasya na pangalagaan ng kapaligiran, lalo na yung time na yon, yung mga nag-ano na tayo, yung mga issues na lalaman na natin. Because sabi ko nga, this was the height of environmentalism sa Pilipinas. So pati ang DNR po ay affected dito sa mga issues na to. And we have to show the citizenry, yung buong Pilipinas, that we are actively involved. So ito pong ating role ng kababaihan ay hindi lamang ito nag-umpisa dahil malakasan na yung ating mga advokasya na itaas ang karapatan ng kababaihan. Pero before pa, matagal na nagsimula ito. Kaya even in the time ni Rizal, naalala nyo yung mga to the women of Malabon letters ng ganyan, and yung panahon naman ni Eleanor Roosevelt, she was the one na talagang in-advocate niya yung papahalaga sa karapatan ng kababaihan. So dito sa atin sa DNR, this is a predominantly male department. Kaya nakikita natin na
mas pinapahalagahan, sabi mo nga kanina, forester. Karamihan po kasi talaga sa DNR ay more on foresters. Ang course ay forestry. So talagang this was predominantly male. Kaya lang nakita po natin in my experience na yung pagpapahalaga sa kababaihan sa DNR ay nandoon na po because we are I think one of the agencies na earlier on nag-implement agad ng gender development. 'Di ba? Nung magkaroon ng proclamation regarding the Women's Month celebration and yung women's right in 1977, sa DNR po talagang ini-implement na yung gender and development. That is why through the years nakikita natin yung improvement, lalo na nagkaroon tayo ng lady secretary. Medyo napahalagahan ang kakayahan ng kababaihan, kaya medyo nagkaroon na tayo ng mga pagbabago sa department. Magayuno ang sa imong kasimbagan, Ma'am Adona. Ano po kasi na-explicar mo talaga sa muya kung paano nag-transition ang sa imong advocacy. Puon kang sa imong kaakian, kang sa imong estudyante times, kang ibo ka pa thesis na very interesting ining thesis mo, Ma'am Adona, Man's Misuse Milieu. Gari, na-inspire kami, Ma'am, lalo na sa mga estudyante dyan na nagdadangog na nagagibo man siguro kan sa indang mga thesis. Sa kaaraman po kang gabos, si Ma'am Adona po, saro po iya na writer, saro matibay na communicator. Tayo po talaga so naging advocacy niya ka ito na maka balangibog kang sa tuyang environmental advocacy kang lalong-lalo na po kang nasa central office si Ma'am Adona. Kaya kang tigbanggit mo po, ma'am, na kapag laog mo sa DENR, you really rose from the ranks, which is inspiring po sa muya na mga taga-DENR man, mga nagsisirbi man po sa tuyang government, mga nasa serbisyo publiko, na maski maglaog po kita sa DENR, magpuon ka sa pinakaababa mo na posisyon, mahalangkaw at mahalangkaw ang sa imong posisyon, basta mag-igos, basta magtaong maray na serbisyo. Arog po ni Ma'am Adona, naglaog siya sa DENR, nagpuon man po siya sa bilang kasaraditan, as in ngunya niya na po siya sa pagiging Assistant Regional Director for Special Concerns. Kaya po ini Ma'am Adona, nakakataong inspirasyon sa muya na mga empleyado man po kang sa tuyang gobyerno. Ngayon po, Ma'am Adona, siguro ang naisip kang sa tuyang mga paradangog na magayon ang sa imong naging karera sa DENR. Tas sabi mo nga, di ka subago, nagpuon ka sa pinakapuon. Pero sa imong journey, ano po, ma'am, bilang empleyado kan DENR Bicol, nagkaigwa po ba ikang hadlang? Igwa po ba sa imong obstacle, kumbaga? Aram ta po na bako talaga siya straight path ang journey ta bilang empleyado, bilang sarong public servant. Nagkaigwa din po ba sa imong hadlang ang sa imong gender, ang sa imong pagiging babae, sa imong pagtaong serbisyo publiko, Ma'am Adona? Dito sa DNR, hindi naman siguro, wala naman ako nakitang hadlang dahil sa ako'y babae. Siguro nga, naging welcome development ito kasi dito sa atin meron na ring mga opisyal na babae. So I truly admire the leadership of our regional executive director, for really believing dito sa mga kababaihan. Meron tayong penro at senro na babae. At halos lahat ng division chiefs natin ngayon ay puro kababaihan. So meaning to say, hindi lamang sa dahil mas marami na ang kababaihan, kung hindi naniniwala po ang management na yung mga kababaihan ay pwede rin pala na maging leader sa isang predominantly male department. So nakita natin kung paano nag-i-improve yung ating mga pananaw, perspektiba sa kakayahan ng kababaihan na makatulong para dito sa ating misyon na mapangalagaan natin ang kapaligiran at likasyan ng ating Pilipinas para sa mga susunod pa nating henerasyon. So nakita ko talaga nandoon din naman yung pagpapahalaga sa kababaihan. So para sa akin, wala ako nakitang obstacle para. Hindi masyado, kundi wala ako nakitang obstacle dahil sa ako isang babae.
At nakita ko rin yung pagtanggap ng ating mga kasamahan sa akin nung dumating ako dito, yung kanilang warm welcome na parang sabi ko nga, oh, talagang ito siguro yung culture, organizational culture natin sa DENR. Yung mataas din ang pagtingin natin sa kababaihan. Actually, ini ma'am napigheras mo sa muya na experience mo bilang sarong leader na babae. Reassuring ini sa samuya na mga babae man na ngunyan sa gobyerno, sa tuyang workforce, wara ng diskriminasyon na na-experience ang sa tuyang mga kababaihan. Lalong-lalo na very well represented ang mga kababaihan digdi sa liderato kang DENR. Tama ka ma'am Ado na dahol na mga leaderes, may igwa kita mga penros asin senros na mga babae asin maski digdi sa DENR regional office ang sa tuyang mga division chiefs kadakol din po talaga na mga kababaihan. So data na talaga siya matataram na male predominant society, pantay-pantay na, which is magayon na development na igwa kita sa tuyang serbisyo publiko. So ma'am Adona, katakod po ka ini, sabi ta kasubago, pigsiselebrar ta ang Women's Month. Pwede mo po ba kaming tauan ki background manunungod digdi sa selebrasyon na ini? Ano po ba ang tigsiselebrar tang Women's Month? As in, ano po ang obheto ka ini? Nata kita nagsiselebrar ki Women's Month. Oo, ngunyan na March for this year, nandoon pa rin tayo sa we gender equality na tinatawag natin. We is women empowerment, no? So kasama na dyan yung iba pa natin. Kasi when you say gender development, ano, kaakibat ng ating celebration ng Women's Month, ay hindi lamang ito para sa mga kababaihan, kung hindi ito ay para sa lahat, ano. But for this specific month, it was really proclaimed na itaya or itayo ang itaas ang ating mga karapatan bilang isang babae, at ito ginagawa natin taon-taon para lalong palakasin ang kaalaman ng lahat ng tao na ang karapatan ng kababaihan ay dapat natin din isinusulong. So this is more on increasing awareness on the role of the Filipino women dito sa nation building natin. So isa sa mga team ngayon na napakahalaga, gusto kong i-highlight yung babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Kasi if you can see, talagang tinitingnan din ng present administration yung kababaihan bilang driver ng economic development dito sa ating bansa, ano. Kasi sa bagong Pilipinas, actually, it's more on the calls for the transformation of Filipinos, ano, into a different society nga sinatawag natin para sa mas magaling, maaasahan natin, and of course para magpalaganap tayo ng mga bagong polisiya na transformative para sa ating lahat. Kasi ang tingin po ng bagong Pilipinas is really para lalo nating paundarin ang ating kakayahan bilang Pilipino, no? Hindi yung laging tumitingin lang tayo sa labas. Kung hindi, paunlarin natin ang sariling kakayahan at maging makilala sa buong mundo, no? So yun actually ang pinaka main purpose din ng bagong Pilipinas. It's a new branding in governance and leadership dito sa atin ngayon. So yun po yung and part ng line-up ng activities natin, since we were already yung mandated to streamline yung ating mga general developments because of the Magna Carta for Women, nandiyon na po yun sa lahat ng ating mga programa. So, naha-highlight na rin yung participation, women's participation natin dito sa ating mga programa. So, it shows para ma-achieve natin yung inclusivity. Kasama na rin, of course, yung iba pa natin kasamahan na iba po yung kanilang gender preference, ano. So, yun po, at isa sa mga highlights ng activities natin ngayon, since na pag-uusapan natin na this is the time nga for women empowerment, ano, at maitaas natin lalo ang karapatan ng mga kababaihan. Isa sa mga natin dinidiscuss this time ay yung
information and education campaign regarding the Safe Spaces Act or the Republic Act 11313, no? So, yung or bawal bastos law. Kasi nakikita po natin na parang sa atin, kasi ang kultura natin, ano, ganun talaga yung kultura natin. Medyo kung minsan matouch tayo, kaya lang kung minsan iba pala yung feeling ng iba nating kasama, lalo sa ating kababaihan. So, I'm very proud with this kind of development na inisyuhan tayo na itong significant batas na ito para proteksyonan ng kababaihan, no, na yung protection na ng kanyang mga karapatan, lalo na yung sinasabing mga sexual advances, ano. So ito pinapalaganap natin para nang sa ganon, ang batas kasi na ito, para maintindihan ng lahat ng tao na ang batas na ito ay hindi lamang proteksyon ng kababaihan, kundi proteksyon din ng kalalakihan. Kasi malalaman nila kung ano ba yung dapat at hindi dapat gawin, at kung sakaling kayo po ay naagrabyado, maaari kayong magsumbong at paano kayo magsusumbong. So yun po, ini-educate po natin yung ating lahat ng empleyado sa DNR Region 5. Kasi po ito rin ay requirement ng Safe Spaces Act na talagang palaganapin ang itong batas na ito, itong bawal ang bastos law, no? So, another highlight po ng ating programa this Women's Month ay yung public forum. Itong public forum po, ito ay ang ating title nito is The Role of Women in Biodiversity Conservation and Disaster Risk Reduction Management. Kasi alam naman po natin na climate change is here and we are already feeling the brunt of this issue. So kailangan po ihanda natin ang kababaihan, lalo na kasi sa disaster risk management. Pag may disaster, ang most vulnerable ay ang kababaihan, pregnant women, the elderly, at mga kabataan ng babae, no? Kasi nga, nandoon pa rin yung natin, pagka merong mga disasters na ganito, hindi naiisip yung mga pangangailangan ng kababaihan. So, kailangan ding maintindihan kung ano ba yung mga kailangan ng kababaihan natin, lalo na pag may disaster, at ano ang magiging contribution nila in terms of disaster risk reduction. So kailangan natin silang ma-educate. So ito po yung pinaka-objective nitong public forum na to, na which will be held on, I think, March 24. Yan. Pero yung ito pong ating Safe Spaces Act, ongoing po ito sa lahat ng ating field offices. So yun po yung pinaka-highlight natin this Women's Month. Ma'am Adona, actually magayunon ining sa imong mga kasimbagan manunungod sa tigigibo kan DENR kan sa tuyang opisina para sa mga kababaihan, lalong-lalo na ining pagpalaganap ka, pagbalangibog ta kang Safe Spaces Act. Ini po ang bawal bastos law na talagang nagpoprotektar kan karapatan kan sa tuyang mga kababaihan, pero arog po kan sabi ni Ma'am Adona, bako man po ini para sa mga kababaihan sana. Protection din po ini equally kang mga kababaihan asin kan sa tuya man po na mga kalalakihan, kasi di man po pwede na ang tigpoproteksyonan sa nakang batas sarong sektor, ano po, parehas po equally protected ang mga babae asin ang mga lalaki. And saro pa duman Ma'am Adona, ang nagtatak sa kuya duman sa kasimbagan mo manunungod sa disaster resilience. Sabi mo kaso bago Ma'am Adona, pag nagkakaigwak yung disaster, ang most vulnerable, saro sa vulnerable talaga ang sa tuyang mga kababaihan. Sindakulo na kaibuhan na gibuhon din na proteksyon para sa satuyang mga kababaihan. Asin saro pa, tigtao mo man po sa tuya ang tema kang selebrasyon ta sa ngunyan na Women's Month. Iyo ang babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Bago na talaga Ma'am Adona ang Pilipinas. Bago siya in terms na nag-improve ang satuyang pamumuhay, ang satuyang pangangalaga sa satuyang mga kababaihan, lalong-lalo na digdi sa DENR. So Ma'am Adona, siguro aputon ko si imo kasi nabanggit mo kaso bago na ang mga kababaihan, saro siya sa vulnerable sector kapag igwang climate change as in sa disaster resilience. Ano po ma'am ang si imong nahihiling na papel
kan sa tuyang mga kababaihan sa araw kaining mga senaryo na pag nagkakaigwang climate change na mapahiling ninda ang sa tuyang mapahiling taan sa tuyang kakusugan, may maiko-contribute po bakit sa climate change as in disaster resiliency, as in katakod po kaini, ano po ang magiging papel sa pag-ataman kan sa tuyang kapalibutan? Kasi unang-una ang babae, pero gusto ko nga sana i-debunk ito, no? Mhm. Lagi ka na-associate sa bahay mo, no? Sa basura. So ano ba ang significance ng basura in terms of climate change and disaster risk reduction and management? Ang unang-una po, pag masyadong maraming basura, no, nakaka-create tayo ng maraming basura, nasisira din ang ating kalikasan ito. And women, normally, sila po ang nasa bahay at nag-aayos ng ating mga basura at nagtatapon. Hindi po yan lalaki ang gumagawa kababaihan yung mga nanay. So nakikita mo na expose sila sa lahat ng dangers. Pero sila talaga ang nangangalaga ng kapaligiran Sa bahay pa lang umpisa. Pakikita mo, sino bang naglilinis sa bahay? Mga nanay, mga kapatid na babae, mga babaeng anak. So, kating kasambahay, babae din normally. So, it is babae ang naglilinis ng kapaligiran. Napakalaking contribution yan nating mga babae sa pagpapangalaga natin sa kapaligiran at likas yaman. So, in terms of disaster, sino ba ang madaling makapag-isip ng gagawin, lalo na kung in times of emergencies. Minsan yung ating mga asawa o mga kapatid, nandun nga sila malakas, pero sino ang nagmamaneho nagmamanage? Gawin mo ito, gawin mo iyan, no? Kumbaga, kung minsan, nakikita mo rin yung lakas ng kababaihan by way of thinking on their toes, no? Tama ba yun? Tama ba yung aking idiomatic expression? So, talagang madali naalala ko nga yung isang na-interview namin na talagang nag-suffer sila, dumaan sa isang malaking disaster, yung Typhoon Christine. Isa sa mga babae, nung nakikita niyang tumataas yung tubig, nakita niya may nag-anod na refrigerator. And she was quick enough to decide na kunin yung refrigerator at gawing parang boat or balsa ng mga bata para makatransfer sa mga higher ground. So nakikita mo yung presence of mind ng mga kababaihan na talagang kuminsan nababaliwala, no? Dahil nga babae ka lang mahina, gano'n. Pero hindi na nga ngayon gano'n ang pagtingin ng ating mga kababayan at ang ating lipunan sa kababaihan. In fact, marami ng babae na na-figure in doon sa mga activities na dapat lalaki lang, di ba? So dito sa disaster, kailangan maintindihan nila ng ating kababaihan kung ano ang pwedeng gawin. Kung alam nila ang gagawin, hindi sila mahihirapan at hindi na sila matukonsider na the most vulnerable sector of society when disaster comes, no? So I think sila na yung magiging leader in terms of protecting the family from this disaster. Sila na kasi quick thinker yung mga yan pagka nagkaroon ng disaster. Kasi ang unang ng isang babae ay protection na ng kanyang pamilya Mga anak, mga ganyan. So talagang na sa kanya yan, innate na nasa kanya na yan na she was always quick to respond to whatever emergencies. Although, siyempre nga, kung minsan may mga nervyosa, pero nandun pa rin lagi ang presence of mind. Kaya with this kind of public forum, mas maiintindihan po natin ang ating mga role sa kababae in terms of disaster. So, sa pag-iimis na lang ng basura na nakakabawas ng mga clogs sa ating mga drainage, isang paraan na yon para makatulong dito sa mga sa climate change issues and of course kung may disaster. Kasi kung malinis ang kapaligiran natin, siyempre hindi babara yung ating mga drainage as possible na hindi rin tayo babahain. So yan ang una. Pangalawa, of course, mahilig din tayo sa mga pagtatanim ng mga halaman which kung minsan is also
yung ating weather, no? Halimbawa, sa bahay mo marami kang halaman. Sino ba ang gumagawa nito? Ito rin yung mga kababaihan natin. So gusto pa nating maintindihan ano pa ba ang pwedeng mai-contribute ng ating kababaihan through this forum, lalo na sa ating biodiversity conservation and disaster risk reduction. So yun po yung pinaka-essence nitong ating forum na gagawin para lalo pang maintindihan ng ating kababaihan. Ano ka ba? Parang babae, sino ka ba sa lipunan? Parang ganyan ba na type? That's why ang ating pinaka-title is The Role of Women on Biodiversity Conservation and Disaster Risk Management. Disaster Risk Reduction and Management. Yun po. Actually, Ma'am Adona, ang tigsasabi mo sa kuya na sa nagiging role kang mga babae na sa harong, pinakainot na role, asikasuhon ang mga basura. Naramdaman ko, Ma'am Adona, kaso bagong aga, bago ako maglaog sa opisina, inayos ko man ang basura sa harong. Ako nagsegragar, nagtapok man talaga kang mga basura. Kaya nahihiling ko sa application na sa pang-oral daw na buhay, iyo talaga ang tigigibo kang mga ina, kang mga babae sa harong. At sinsaro pa dyan, ining pagtanom, nagiging mga cultivators, paano po, nag-nurture talaga ang satuyang mga kababaihan. Kita na mga kababaihan, very nurturing ang satuyang mga kamot. Kaya saro ini sa nagiging dakulang parte kang satuyang mga kababaihan sa climate change as in disaster resilience. So Ma'am Adona, pinag-ulayan ta ang parte kang mga kababaihan kapag araw kaining sobrang pag-init, lalong-lalo na kahapon po 43 degrees Celsius nga ni ang heat index na naranasan. Ta sana po magbaba na ang init, nagkukurulog ang payukang mga tao sa luwas, yan sa tuyang mga drivers, mga jeepney drivers, mga tricycle drivers, sigurado ko ako po nagkukurulog ang payo sa init. Yes, So Ma'am Adona, ining tigheras mo sa muya na role kang mga kababaihan sa mga harong, dakulaon po ining tabang sa satuyang community. Pero ma'am, how about po sa workforce? Kasi sabi ta kasubago, historically sa kasaysayan, kadaklan po na nagtatrabaho sa tuyang sektor, mga lalaki. Sabi ta nga ni, male predominant society ang namamayani sa sektor kang pag-ataman kan sa tuyang likasyaman. Pero Ma'am Adona, ano po ang siindong pwedeng sabihon o agyat sa mga babae na gusto man po maging parte kang environmental workforce na siguro ito ang aram paninda ang sa inda pang prejudice na ay puro ngaya dyan lalaki sa DENR. Igo ka po bang agyat sa satuyang mga kababaihan tangani ma-encourage man po sinda na maging parte kang environmental workforce? Yes, oo. Piniimbitahan natin yung ating mga kababaihan na maging bahagi ng ating environmental protection and conservation dito sa Bicol region, lalo na po yung may mga dyan na gusto nila magtrabaho sa DNR, but you can also contribute by way of being a member siguro din sa ating mga communities, yung mga organization and government organization, not just from the DNR, no? So although dito po sa atin marami na talaga ang babae sa workforce natin, and we can say na talagang nag-i-improve na yung yung landscape natin when it comes to DNR workplace. Iba na yung kanyang nakikita natin marami ng babae. At still, we are still inviting everyone who are qualified. Marami pa rin kaming bubuksan position siguro after ng election ban. Marami kung sino po yung interested na magtrabaho sa DNR at ma-empower, yung gustong ma-empower ng mga kababaihan, pwede po kayong magsadya sa aming opisina at mag-apply. But you can also become a member of a women's organization na nangangalaga po ng ating kalikasan. Marami pong ganyan. In fact, sa DNR, marami po tayong mga stakeholders and beneficiaries organization who are led by women. Thank you, Ma'am Adona. Kasi dakadakul na mga kababaihan talaga ang
inclined sa pangataman kan sa tuyang kapalibutan. So Ma'am Adona, aram ko po na saro ka sa mga driving force kan sa tuyang gender and development. Aram ta na igbuhang mga programa ang sa tuyang opisina, asin saro ka bilang Assistant Regional Director for Special Concerns na nag-aasikaso kan sa tuyang gender and development. So Ma'am Adona, kita po ba sa tuyang opisina, igwa po kitang mga programa o polisiya na nagtatabang po sa paghubog kang sa tuyang mga babae sa sektor kang kalikasan? Igwa po bakit ang mga programa sa gender and development? Dito sa atin sa marami tayong mga doon pa lamang sa onboarding orientation, meron na po tayong gender and development discussion para mas maalaman ng mga tao na we are really implementing as part of the program ang gender and development na ini-inform ang lahat ng empleyado natin na mayroon tayong ganitong programa na pinapangalagaan at pinoproteksyonan ang karapatan ng mga kababaihan. And of course nga, sabi ko as I mentioned kanina, yung dalawang lecture series, yung The Safe Spaces Act ay isa rin yun. And of course, yung ating forum on the disaster risk, yung role of women on biodiversity and disaster risk reduction management. So aside from that, meron po tayong mga nabanggit ko na yung mga capacity building and orientation regarding gender and development, pero may policy po tayo na no discrimination, employment equal opportunities. So ibig sabihin po, equal ang lahat, hindi lang babae, lalaki, yung iba pang sexual preference, at kahit po mga PWD, talaga po hindi po natin sila dinediscriminate when it comes to yung po natin sa mga openings natin sa workforce natin sa DNR. So yun po lang muna ang masasabi ko na mga ginagawa natin. We are implementing policies po na parang meron tayo sa Magna Carta, hindi ko na masyado matandaan kasi di ako lawyer, na nagsasabi na dapat may ilang percentage ng kababaihan dapat sa isang department. So dito sa atin palagay ko yung kababaihan na yan, sumubra na yung percentage. Kasi dito sa region natin, marami na talaga yung babaeng empleyado. And we also, sabi nga natin, nagpapasalamat tayo sa management na talagang we are providing equal opportunities when it comes to job, job placement dito sa atin sa DNR. So yun lang ang nakikita kong mga meron tayo of course for the health and wellness, hindi lamang yun sa babae, pero it's also a program for gender and development kasi nga tayong kababaihan sa workforce, hindi lang babae kundi pati lalaki na matagal tayo nakaupo, so kailangan di-consider ang health and wellness ng lahat ng tauhan natin. So isa rin yan sa mga programa, at isa nga sa nakita ko is yung God Friday. So ngayon siguro kami sa mga kasamahan natin na will be having a God Friday, yung Zumba, para naman to take care of our health and wellness. Kasi kung puro lang tayo naman trabaho at nakaupo, wala tayong movement, ang sabi nga sa kasabihan noon sa central office, every hour ata, tayo-tayo ka ng konti, lakad-lakad kasi lalo na kung busy tayo sa trabaho, mag-upo tayo maghapon talaga. Na ako nga, kung minsan nahihilo na sa harap ng computer, kung may tinatapos tayo. So, gano'n, kung minsan nakakalimutan natin na we also have to take care of our health. So, yun po ang isa sa mga programa natin na gagawin, yung Zumba, God Friday na Zumba yun, for health and wellness. Exercise na rin mga tao yun. Ma-attend kami dyan, Ma'am Adona, sa God Fridays na ma-Zumba kita. Lalong-lalo na si Shelo, maibay. Mabay. At saka, Ma'am Adona, igo po kita baga dyan sa satuyang labingon yan ang Tiengadsitas. I-share mo po sa muya ining Tiengadsitas. The Tiengadsitas also is also an opportunity for our stakeholders, lalo na yung mga women organization, to showcase their abilities as entrepreneur. Yung mga entrepreneurs na babae, so
Nandito po sa ngayon, meron po kami ditong parang Tiangge. So, Tiengadsitas po ang tawag. And we're inviting our listeners na pwede po kayong dumalaw dito sa amin sa DNR at mamili ng mga products ng kababaihan. So, sigurado po ako matutuwa kayo pag nakita nyo yung mga products. And makakatulong po tayo sa mga kababaihan na nagsisikap na paunlarin yung kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Actually, igwa dyan, Ma'am Adona, sa lobby na sa Tiengadsitas ki taho, chilled taho, ano na may ice cream, tapos halo-halo. Tamang-tama sa mainit na panahon. na panahon, Tsaka nakulon oo. po talaga ng mga babae, kababaihan na nagtitinda. May mga bado po, may mga pansit, may nailing akong Yes, pansit, oo. mga Oo. dried fish, tinapay padaa, sabi ni Shelo. At igiinbitaran mi po kamo kung gusto po nindong makabakal, digdisa sa muyang Tiengadsita. So, Ma'am Adona, magayunon ining pighiras mo sa muya na mga programa kan sa tuyang opisina, lalong-lalo na itong pantay-pantay na karapatan kung babae ka man, lalaki ka, PWD, igwa kang kapansanan, kung ang preference mo, di mo aram kung babae ka or lalaki, pati ito, gabos iyan, pantay-pantay, digdisa sa tuyang opisina. And siguro, Ma'am Adona, ang hapotan ko si Imo, since aramta, protektado na talaga ang mga kababaihan, nagkakaigwa ng may mga batas tangani na magkaigwang proteksyon ang satuyang gender. Pero Ma'am Adona, personalmente po bilang Assistant Regional Director for Special Concerns, igwa ka pa po bang pangarap o pangaturogan para sa siguro in the near future para sa satuyang mga babae sa larangan kang environmental sector, as in siguro paano ta po matatabangan ining mga kababaihan, ikaw ka po bang dream na gusto mo para sa satuyang mga kababaihan? Actually, ang isa sa mga pangarap ko para sa kababaihan, yung malagpasan nila yung violence, no? Yung sa pamilya. And also in the workforce, malampasan nila kung meron man, na mga lugar, not DNR, not necessarily DNR, kasi lagi po tayo nasa field work, malampasan nila yung may mga conservative pa na naniniwala na dapat ang babae ay sa bahay lang at ang babae ka lang, mahina. Malampasan nila yung mga ganitong discrimination kung sakali man, kung mayroon man sa labas. Kasi I'm sure na tayo dito sa gobyerno, meron talaga tayong ganitong programa. However, we do not know yung nasa labas, lalo na po yung mga nag-field, nakika-encounter ng mga kliyente na meron pa talagang discriminatory sila sa kababaihan. Talagang I would really na dapat talagang gusto kong makita sa kanila na tindigan nila, tayuan nila yung pagiging babae. Babae ako, malakas ako, nagko-contribute ako sa pag-unlad ng aking bayan. So parang ganun. Maging sila, kumbaga i-challenge nila yung stereotyping na maaaring ma-meet nila in the future, dyan po sa mga lugar na yan, na sana ang talagang pangarap ko, wala na sanang Pinoy na nandoon pa sa lumang pag-iisip at kinagis na ang babae ay nasa bahay lang. Ang babae ngayon ay nasa larangan na ng lahat ng klase ng propesyon. At ang babae ngayon, si Juana ay matatag, masipag, determinado, at siguradong nakaka-contribute sa ating economic development. Ma'am Adona, ara mo po kang nagsisimbag kakaining sa imong kasimbagan. Si Shelo nagatango-tango. Approve. Nagagayunan kami, ma'am, kan sa imong kasimbagan. Tama ka. Ang sa tuyang mga kababaihan, gusto ta na isindam mag-suffer kay violence kung hain man sinangunya ng mga kapwa ta kababaihan na nagdadangog kan sa tuyang programa. Abo mi po kamo na magstay sa sarong sitwasyon na naagrabyado kamo. Di po kita ma-tolerate dapat kay violence
pero tangani na may kusog kita kibuot, dapat lalong-lalo nang maging empowered kita, manindigan kita sa satuyang karapatan, mag-iskusar kita tangani na anytime, pwede kitang makahali, igwa kitang poder, igwa kitang pwersa na makahali sa sarong sitwasyon na daita gusto, daita deserve, Ma'am Adonna. Tama ka duman, Ma'am Adonna, na talagang kaipuhan na makahali ang satuyang mga kababaihan sa sarong sitwasyon na daininda deserve, So, Ma'am Adonna, diit na sanaan sa tuyang oras, aram ko po, dakulunon pa kita na pwedeng maihiras sa satuyang mga kaimanwan na mga polisiya, programa kan DENR. Actually, Ma'am Adonna, dakulon ako na ako dan sa imo, manunungod digdi sa imong advokasya, tangan ina ma-empower, mapakusog ang karapatan kang mga kababaihan. Kasi personalmente ako po gusto ko man din na mas mapakusog an sa kuyang karapatan bilang kababaihan. Gabos po kita, magkasararo kita na mga kababaihan, tangani ina mas maging empowered ang satuyang sektor, ang satuyang community. So, Ma'am Adonna, igo ka po bang panghuling mensahe o gusto mo pong pasalamatan, as in i-shout out? Yes, oo. Unang-una, gusto kong pasalamatan ang ating Regional Executive Director, Francisco Milla Jr., CESO 3, sa kanyang pagiging supportive sa lahat ng activities ng GAD. In fact, yung opening ng Tiengadsitas, kahit na umuulan at sila ay nandoon sa Masaragada dahil mayroong napaka-importanting event doon, talagang sinugod niya yung malakas na ulan para makarating doon sa ating opening. So nagpapasalamat tayo sa suporta ng ating Regional Executive Director at lahat po ng opisyal ng DNR 5. Pero ako rin po ay nananawagan sa lahat ng kababaihan na ipakita natin ang ating strength, yung ating lakas. At sabi nga, sana wala ng babaeng naaabuso or nababastos, no? So, palakisin pa natin lalo ang ating puwersa para nang sa ganon, these things are parang these things are in the past, parang ganyan. So, kumbaga mga nakaraan na yung mga bagay na yun. So, sa ngayon, dahil iba na yung panahon, iba na rin tayong mga kababaihan. Tayo ay malakas na, palakasin pa natin. Mayroon ng batas na nagpo-protection sa atin, napakarami na, pero pakiusap ko din sa inyo, huwag nyo rin sanang gamitin ang batas na ito dahil lang sa gusto kayong maghigante or something. Gamitin natin itong batas na ito sa tama para proteksyonan ang ating mga sarili. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong lahat na kasama namin, na nanood at nakinig dito po sa aming programa na Kapalibutan Ta at Tamanunta. Kasi po isa sa mga role nating kababaihan ay really atamanon niya to ang satuyang kapalibutan. Thank you so much. Sa imo kami mapasalamat, ARD Adonna. Dakulon kaming naukodan. As in, nahiling ta talaga ang sa imong wisdom, ang sa imong advokasya bilang communicator, bilang Assistant Regional Director for Special Concerns, lalong-lalo na sa pangangalaga kang karapatan para sa satuyang kababaihan. Sa Giraray po, nakaibahan ta ang DENR Assistant Regional Director for Special Concerns na si Ma'am Adonna P. San Diego. As in, sa sarong oras po, na pag-iribahan ta digdi sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, sarong makabuluhan po na diskusyon ang sa tuyang nasa gibo manunungod sa papel kang mga kababaihan sa pangangataman kan sa tuyang likas na yaman. Sa Giraray po, ako po si Joan Montecastro, asin sa irarom po kang matibay asin maigos na liderato kan sa muyang Regional Executive Director na si Red Francisco E. Milla Jr. Ini po ang sa tuyang naging programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa indong Marhay na aga sa gabos programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng